Madiri karon, nandito kami para celebrate ng Independence Day. At may fun run kami. At ang nanalo winner for today sa fun run, Mr. Vince. Tigyan ka, Vince? Anong masasabi mo sa ating fun run? Fun talaga? Oo, salamat sa kwan ba? Salamat sa atong sponsor, kay Dudley. Sa tanan ng sponsor, sa kapit. Salamat sa sponsor sa mga player. Sa akong amigo, si Dato. Sa Pinas. Oh, siya to sa Pilipinas. Happy Independence Day. Pangilan Almost 20 minutes. Alright, so congratulations, Mr. Vince. Salamat. Okay. Puntahan natin guys ang pang-second natin. Ayan, so thank you again sa ating organizer. With the leadership of Kuya Dudley, Jordan. So puntahan natin saan na yung second. Ayan yung mga officers natin. So shout out, Happy Independence Day. Puntahan muna natin yung yung second placer natin. So, okay, congrats guys. Alright, so ito yung second placer natin. Sinong pangalawa? Ay, andyan pala. Sorry po. Ayan, so okay lang? Okay lang po. So anong masasabi mo sa ating fun run? At saka organizer natin sa Pinas. Tumatanda na po tayo. Tumatanda na. Second place na lang po tayo ngayon. Sige. Salamat sa kapit. Salamat. Interview niyo yung pangatlo. Okay. So congrats ha. Message mo sa atin Pinas. Independence Day ngayon. Happy Independence Day po sa mga nasa Pinas. Ingat po kayo lagi. Alright, thank you. Ayan, pangatlo. No. I would like to say thank you for Kapit, family Kapit here in Chuk. Thank you. Then the Philippines, Happy Independence Day. See you guys there soon. Alright. Thank you po. At dito, pangapat. Ito yung inspirasyon. Ayan, pangapat tayo. Ano masasabi mo? Hello po sa lahat. Nagpapasalamat po ako sa organization na to dahil binigyan po ako ng chance ang mag-exercise. Alright. Para po sa mga ibang bata dyan, mag-exercise din po kayo. Huwag lang puro cellphone. Yun lang po. Ano message mo sa atin? Family mo sa Pinas? Sa pamilya ko po, Kapwa Pilipino. shout out po sa inyong lahat. Ingat po kayo lagi. Happy Independence Day. Alright. Thank you. Ayan. Interviewin natin ang panglimang dito. Wala nang kaya guys. So thank you very much to our Chuk State government. Thank you for allowing us to use your Anderson Field and also the road. Woo! Many dogs but ayan, no problem. So far no problem. At puntahan natin ang ating presidente sa ating kapit. Stand by muna. Balik tayo mamaya. Ayan, thank you po sa ating mga officers. Kapit officers nandito. Ayan, congrats. Ayan. Responsible officers of Kapit. Thank you very much. Woohoo! Shout out. Oh, wow. Oh, Zumba naman maagay. Ayan, ito yung pinaka-sponsor namin dito. Sir, happy 26, no? 126 Independence Day. Anong message mo sa ating kapwa Pilipino? Wala lang. Enjoy. Thank you. Ayan, ano yan? Woo! Ayan. Fun run talaga. Ayan. So pang ano yan? At least. Yeah, finish. Okay. Ayan. Congratulations. Congrats. Dito muna, anong message mo sa atin, kapwa Pilipino? Yes, at sa ating organization? Okay, so magandang umaga po sa ating lahat. So ang message ko po is magkaisa po tayo sa lahat ng ating mga gagawin. Tulong-tulong po tayo para sa ikaunlad ng ating bayan. Salamat. Alright, thank you sir. At dito, pang-ano ka raw? 11. 11? Ay, hindi, malayo yan. Alright, anong masasabi mo? Ayan hangak pa yan.
Gilang, relax muna, relax muna. Ayan, so okay lang, okay lang. Okay lang. Enjoy, no? Fun run talaga. Okay guys, enjoy watching. So para sa ating kapwa Pilipinos dyan, happy 126th Independence Day. Woo! Hangaka, oy. Para sa atong mga kaigsunan diha sa Mindanao. Buntag sa inyo tanan. Happy Independence Day. May karon sa Anderson Field. Salamat sa atong gobyerno diri gitugtanta. Hintay-hintay muna tayo. Darating din yung ano, butra atong presidente sa kapit. So ayan. Ito yung finishing line namin dito. So I think 12 kilometers. Ayan. So thank you guys. Stand by. Ayan, enjoy lang. Ito yung, may mga activities today. Di natin alam. At may ano raw yun? Zumba. Good exercise pero wala na. Okay. Dito tayo. Congrats ko. Congrats ko tong ano, first. Thank you, Vince. Oy, salamat po sa amigo ba. Amigo nga, gwapo kayo. Grabe. Nag-asaganin ka. Ang Samar. probinsya ko, taga-Samar ko, taga-Samar. Okay, sige. Congrats, congrats. Oy, salamat, First placer, salamat. guys. First placer to. Shoutout sa mga taga-Samar. Number 1. Ay, mga Bisaya. Bisaya! Okay, sige, sige. Ay! Ayan, nag-enjoy mga kaibigan natin. Sige, sige. Ayan. Ay, ika muna. Malabo yan, ha? Sige, sige. Mag-change muna ako. Ano? Kiko. Wala tayong ebidensya. Pag sasabihin, naka-fip kasi walang ano, walang sinina. Kakausapin ka pa. Kakausapin ka pa. Yeah. Panglima eh. Oh. Kikay, nakatsaga ano. Ako wala, hindi ko na kinaya. Kikay! First sa babae? Wow! Kikay! Ito na yung ano, first champion ng babae, guys. Ayan. Ayan, ito na. Kikay ang champion ng babae. Ayan, congratulations. Ayan. Woo! Ayan. Kikay, champion ng girls division. Grabe. Congrats. Ayos na. May lumutad na. Sakop na rin kami yan. Grabe. Binawi ng... Nag-number 11 na. Pinelsa. Naisip ko, hindi pa. Pasok na rin. Pasok si Kikay. Ayan, congratulations. Woo! Wala pang sikan, no? Parang walang sikan to. Ito si ano, ang second. Nanak mo na ang pangalawa. Yan. Oh, yan. Huwag mo ng picture. Woo! Ano na yan? Wala yan? Wala yan? Ay, sayang. Na-videohan na. Hoy, 10 lang ibigay mo sa handler mo, ha? Kay, congratulations. Dalawa pa! Wait. Dalawa pa yung handler nito, ha? Congratulations to Kikay. How are you? You good? Yeah. Huh? Tired. Right? So fun? Yes. Alright, congratulations. Kikay, champion, girls division, fun run, 126 Independence Day. What's your message to our Filipino, kapwa Filipino? No problem to your family. Keep I love you practicing. guys. Keep practicing. Alright? Keep practicing. Hey sir. Hey sir, pinakamalakas namin ano na organizer din. Hey sir, anong message mo sa atin kapwa Pilipino for this Independence Day? Happy Independence Day sa inyo. Alright. Sana lalo pang tumatag ang mga Pilipino kahit saan man sa abroad. Thank you sir. Yeah, the Kapit booth. Ayan. So we're still waiting for second placer sa girls division. Ito na. May coming tayo. Yan, another contestant. Congratulations. Woo!
Okay. Happy Independence Day, Philippines, June 12, Chuk State, Tepesan Chapter. Ayan. Woo! Ayan, congratulations. Another Ay, congrats, congrats. Thank you po. Picture lang, picture. Interview. Ayan, tumatakbo pa. Ay, sa'yo, 50-50. Ayan. Filipinos here in Chuk celebrating this 126th Independence Day. Congrats! Woohoo! Congrats, congrats! Monitor. Ayan, congratulations! Woohoo! Woo! Ahoy! More, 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 more! Ayan! Close, close! Woo! Congrats! Whee! Congrats! Wow! Yes, wow! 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 Pang-fort ka, mami! Pang-fort ka! Pang-fort ka! Woo! De! Fort! Naka-fort! Wow! Naka-fort! Ay, congrats! Ayan! Woo! Pasok! Pasok! Ayan! Congrats! Woo! Good job! Congratulations! Tatay, andyan! Woo! Congrats! Woo! Finisher! Galing, galing! Wow! One of our sponsors, Sir Marlon. Pila? Kapat ka! Wow! Congrats, mami! Congrats! Picture lang sa ka, mami! Unti na lang! Mami! Mami, picture! Linggo pa! Ready, 1, 2! Ready, 1, 2! Okay, 1, 2! 1, 2! Alright! Ikaw ma, Pundo! Ready, 1, 2!
ta. Grabe. Lupig ko nimo. Kalimar ako. Congrats. Good job, Kapit officers. Shout out sa inyo. Galing. Galing ng organizer natin. Ayan. Congrats sa lahat. Be. Pagod yung pangapat, 4th placer ng mga babae. Congrats. Ayan, so fun talaga. Woo! Ganda ng background, octopus. Tuna chow. Magandang umaga po sa inyong lahat. Okay. Magandang umaga. Tapos na po tayo sa part 1 ng ating program is Naran. So, pupunta na 2. Part 2. To start with our program, may please to lead our prayer. Lead our prayer. And then it is to be followed by our national anthem to be led by Joel. Okay, let us pray. Let's pray. Dear Heavenly Father, thank you for this beautiful morning, and thank you, Lord, for the successful of our first activity this morning, and thank you for keeping us, for the protection. And as we continue with our activity, may Thou help us and give us strength, good health. Thank you, Lord, for the blessings, especially giving wisdom to our Kapit officers, and of course to the members. Thank you, Lord, for the freedom given to Filipinos, to our country. And as we continue celebrating today, hope that you'll give us the sound mind and protect us from any possible harm and dangers. Thank you, Lord, for everything. In Jesus' name, amen. Mahal ang islap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng luwal, hatid pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya ng may mga api ang mamatay na dahil sa'yo. Magandang umaga po ulit lahat. Magandang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga. Yes, good morning everyone. Saranim everybody. Good morning, Maray. Okay, so Kapit organized a fun run to promote health and wellness while fostering a community spirit as we celebrate our 126th Philippine Independence Day. So as we go along, may we call on our Kapit President, Mr. Dudley Jordan. Maraming salamat sa inyong pagdalo. At ako po'y nagpapasalamat na natapos natin yung fun run na walang aksidente at masaya. At ako'y hindi masaya, gawa nung kunti lang nabilang ko sa last station. Ako'y nag-aantay doon hanggang ngayon, bumalik na lang ako. Nandito na pala lahat. So maraming salamat pa rin at tayo'y nakaraos sa ating Independence Day. At huwag kayong mag-alala kung sino yung hindi pa naka-registered.
ilagay yung pangalan nyo at mayroon pa kaming pasurpresa na raffle. So bubunutin yung pangalan. Kung sino yung mabunot na pangalan, isang sasakyan. Kung sino yung pangalan mabunot at mayroong sasakyan, ipagawa sa akin. Hindi ibibigay yung sasakyan. Hindi, mayroon tayong mga sorpresa dito na premyo. Yung premyo natin na para dapat doon sa nakatapos, kasi 40 yung hinanda namin at ang nakatapos ay 19 lang. So marami pa tayong sobra. Ilagay na lang natin sa raffle para lahat naman ay makaabil sa ating premyo. So kung sino man ang hindi pa naka-register doon, ilagay yung pangalan nyo para at least may chance kayo na mabunot yung pangalan nyo. So maraming salamat. At ituloy na natin ang ating sunod na programa. Thank you so much, President Dudley. Salamat ulit. So, ready na po ba ang lahat para sa isa pang exercise natin? Yes! Are you guys ready? Ready? Okay, tinatawagan namin ang ating leader para sa Zumba. Bago po natin simula ng Zumba. Alam kayo. Kasi nakakalito okay? Okay? Dapat mo lang yung katawan mo. Okay. Ready na? Ayun! Woo! Pagod na. Gano'n ganyan? Ano? Ha? Gano'n ganyan? Yung camera. Ang Narabibinta ko yun. Bote! Okay, bote! Okay, sa boys muna tayo. So, sa listahan natin, meron lang tayong 19 na nakakompleto ng mga sa station. So, 19 lang sa boys. Finishers. Ang nagkompleto lang po. Okay. So, dito sa 19, 18, 17, 16, meron kayong special Price price na of 15 hanggang 15. Special price na tumbler. tumbler, yes. Okay. So, unahin na namin ang 19. Blazer. Si Kuya Marlon. Kuya Marlon. Marlon! Yes! Sure!
Okay, marami na naman kayong picture niyo. Yes, marami na naman tayo, Mare. 18th placer pa. 18th placer natin ay si, syempre, kung nandyan si Marlon, nandyan si Soy! Soy Soy! Wow, Soy Soy! Yay! Picture! Ang 17th placer ay si... ay si MD! Okay, picture! Okay, congrats, LD! Parang 16th placer natin. Ang ating 16th placer ay si... Sino to? Jammer? Jammer! Sino si Jammer? Ay, ito pala sa likod. Ay! Nandito! Kuya Jammer. Meron tayong isang Jammer dito. Nakakantahin nga, Kuya. Wow! Nakata ka ba, kuya? Okay! And last ang ating special prize winner ng tumbler, ang ating 15th placer, si Kuya Sito! Okay, congratulations 16th to 19th placer! Congratulations! Si Kuya Sito, si Kuya Jammer, si LD, si Soy Soy, at si Kuya Marlon. Next up, we have from 14th to... Hindi ka namin ikaw tinatawag. Excited siya. Okay, so next natin ang mga winners. Ang prize nila ay cash prize. Cash prize! From 4th up until the 14th placer. Okay, Yes. start natin sa 14. We have Ambrose. Cash prize $20. Next up, Next. our 13th placer, si Leo. Si Kuya Leo Makaraig. Okay. Congrats, congrats! Si Kuya Leo. Kuya Leo, yes. Okay, at 12th placer, we have Arden. Yahoo! Okay, congratulations. Ano sa'yo? Sama na kayo. Placer. Dito kayo yung nagbabantay. Grabe siya, nakadalawa na siya. Tagahawak ng gobyerno. Pwede bang tawagin natin si Roselyn? Yes. Papremyo? Si Kuya Jun! Halika na! Yahoo! Naku! Nakuha ni Mrs. Patay tayo dyan! Ano, laro pa tayo mamaya? Wala na. Oh, hindi ka pagod. Woo! Hindi ka kasali si Kuya lang dito na. Okay, ating 10th placer. Ating 10th placer, we have Hernan. Hernan Rosondo! Woohoo! Hernan? Wala! Hernan, where are you? Dalawa yan, dalawang lista ko dyan, tinan mo ah. Kalakuha mo. Kiko at saka si Kay pa yan. Kikay panalo.
Magkano ba yung sa ano? 10 to 30? 25? 20 rin? 20 rin. 4 to ano yan? 4 to... Okay, picture! Nasa na? Representative ni Hernan. Tama, 20 lang yan. Ang dami yung nakahat. 20 rin. 20, oh. Okay, ang ating 9th placer ay si Kuya Leo ng taga Transco. Si Leo A. Ilang ka Hindi nyo daw kailangan yung pera. Okay lang. Ha? Ilang ka? 5. Wala niya. Okay, ang ating Hindi ako 5th ganito. placer Okay lang ay yan. si Kuya Novo. Ay. Thank you. Galing to sa bulsa ko ha. Para Yeah, thank you. si Jello na Ang ating fourth. Si Roslyn para sa bigay ng fourth placer. Thank you guys. Thank you. Junior, si Junior. Nakalig ka dito. Ha? Oo. Dito yung speaker. Okay, congratulations, Kulot! Ang ating... Okay, punta na tayo sa ating... First to third na sa boys. Makaka-receive ng $20. We have Imako. Nagbubukas daw ng tindahan si Imako. Okay. Hi! Lakad babae. Tayo ah. Monto ko sa mukha mo? Napunta-punta ka dito. Okay, wala na tayo oras. Next we have Barbeth. Nakakapag po siya. Okay, congrats next ang ating Congrats. teacher sa girls. Si Ate Clara. Nasaan siya? Pila na. Bakit happy birthday? Okay, so we would like to thank Shopee Wise, Ron, para sa price na to na $20 each sa mga finishers natin. Wala po ba tayong mga kamay para sa Shopee Wise? Thank you. Thank you, Shopee So Wise. ito na po ang ating grand winners. Okay. Let's start off with the boys first to third placers. Okay, our third placer, Pag-imuhan. we have Ang price niya ay $50. Including the tumbler, $50 plus tumbler. Third placer is We have Walker! qualified. Walker, qualified tayo. $50 plus tumbler. Okay. Yung medyo may team. Okay, hindi mo tapat kagabi ha. Magkano ka sa atin dito? Okay, congrats, idol! Next ang ating Second placer, mag-receive siya ng $75 in cash plus Michael! Congrats!
Wow! Last tumbler! We have Arvin Paryo! Woohoo! Okay, wala na pang record. 4, 3, 2. Okay, nakaabot po siya. Wow, congrats! Congratulations! And let's go mga for sales winners! Woo! Okay, Thank you, congrats. Na tayo! third placer! I see ang kanyang prize. Ay $50 cash plus tumbler! Si Selfa! Campus ride! Bigas-bigas din mo sa kanila eh. Bigas-bigas to ah! Woohoo! Okay, congratulations! Next ang ating second place winner. Congrats! $75 plus tumbler! Wow! Yes! Wow, mga Mami, pamilyado ito bang to. sabi? Congrats! Bigas-bigas din to. Si Awa na! Tora! nakakilala sa kanya. Yuhuu! Yes. Wow! Ay, grabe ah. Tinrain mo to. Next, okay! Ating Grand winner! First first placer! placer! Woohoo! Woohoo! You receive $100,000 Okay! plus tumbler also! Last tumbler! Ang baby namin! Nadalaga na! Si Kika! Okay! Ang tatay, ang nanay, tsaka ang kuya, asaan? Okay! Congratulations! Okay, so sa mga naman, we would like to thank Omi Caseles, care of Roslyn. Wow! Thank you so much sa tumbler. Ba talaga? Yes. Oh my, ari na po. Okay, so after ng awarding natin sa fun run, eto na yung surprise natin para sa raffle. Meron po tayong Grabe pila eh, mama. So, kung naka-register, Congrats! Hindi pa sana ako tumalis. Sabi ko, ayoko. Ang dalawa namin, ikaw. Di ba? Ako, ay third na lang ako, ina ako. Sabi ko sa kanya, ayoko nang sumali. Andun ako, di ba? Si Mike, ito ako lahat. Akala ko nga si Kankay. Alam ko, sino ako nalunok mo, hindi nabong, pala kayo. Mas granted na ako. box at ito yung mga numbers. Pagtawag namin yung number dito, may nakasulat dito kung sino yung participant na yun yung magiging winner natin. yes. Okay, so dito, first nomination ay tumbler muna tayo, ha? Unod! Bilay mo. Okay, 8 numbers. Bibigay natin. Unahan ko na. First winner ng ating tumbler. Number 12. Ang maswerteng si Lolo Carlo. Wow! Sure. Number 67. Number 67. Oy, ang maswerteng ka lang ng nagpipicture. Mega! Sakit na dito ko. Hoy, akala ko ba vlog lang? Bakit may video? Ano ko? Kiko, nasaan ka? Charot. Napakasarap ng
minute. Wow! Grabe tong kudaker, oh. Next winner, number 24. Number 24, Kuya Nobo. Oh! Woohoo! Nobo's wife pala, sorry. 24, Nobo's wife. Sana ba? Ano may dancer po na kayo? Yan! Sana siya. Selva! Okay, next winner, number 5. Parang number 5. Oy, ang maswerteng katabi ko, Rosemary. Mas wife ko na, para kay Nobo. Diri. Ilang Nobo's wife. Kaya nakabutang maggunilagi butang din sa pagay Nobo. Nobo's wife. Nobo's wife. Next, number 25. Number 25, ito ay si Christopher Escultura. Ayun. Ivy! Next, number Ikaw rin dalaan. 5. Sige, makakuha pa ko. Makakuha. Okay deh, mami. Si Maring Emilitz. Where's Mami? Wala ka, okay, itabi na lang. Okay, ang ating 7th winner, number 26. Number 26, syempre, si Soy Soy. Woohoo! Soy. Next, number 34. Number 34, Mr. Nick. Nick Banga. Okay, next natin ang mapremyo ay ang watch galing Switzerland. Bubunot tayo ng 5 para sa ating relo. Woo! 5, relo. First winner ng ating watch. Bolex. Nanalo ka? Number 8 is si ang ating leader ng Zumba. Number 11, syempre, ang taga-Eastern, Reggie. Next, number 32. Number 32, Ambrose. Hello, Ambrose. Next, number 55. Number 55, we have Lisa. Okay, next, number No, laro tayo mamaya. Ha? Subukan mo man. Binigyan sa pag... Ha? Binagawa siya sa taas. 35, walang iba. Nakalang linggo na walang ginawa. Nasa station. Pahinga mo na. Hindi ko may gagawa ko siya. Hindi oras ko magtrabaho. Tulad yan, wala, hindi nakasali. Sir, ba't wala? So, ano sabi lang? Laro lang. number 37. Balik lang. Sorry. Okay. Sorry po. So, ngayon, ano na to? Wait up, ano na? Oh, cellphone na. Bull ka. Cellphone na tayo, cellphone. Wow. Okay, magtatawag tayo kanina bubunot. I'm sorry sa mga nabunot na. Wala na po kayong chance. Pero yung damdar mo. Hindi, sa ko lahat. Pero Sa isa. understanding na niya. Sa isa. Oo. Pero sa kanya. Alam na. Hindi, sa kanya yan lahat. Ano yung dala sa ina? Oo. Ang maswerteng Woo! winner
Sino kaya? Cellphone number 62! Number 62 ang maswerte unang winner ng cellphone. Mga late. Ate Liza! Woo! Woohoo! Congrats! Ay, disqualified na. Kasi lang tayo. Liza! Wala malis na eh. Oo, disqualified yan. Wala kayo magagawa. Kunin mo. Munat po tayo. Sige po ako nung Okay, next winner natin ang cellphone. Number 17. Number 17. Napakaswerte naman ng taong ito. Oh. Second placer na sa takbuhan, nanalo pa. Wow! Walang iba kundi si Walker. Wow! Grabe oh! Sorry, third placer. Woo! Sorry, Mike, third placer pala. Woo! Nabahan na eh. Okay, next. Congrats! Punta ka na kuya. Next. Ilan na lang? Dalawa pa, dalawa. Woo! Grabe oh! Third ka na lang dapat eh. Sabi sa'yo eh. Next winner natin ay number 71. Grabe oh! Bago ah. Anong klase yan? Realme bro! Maganda yan. Woo! Maganda yan. Oh, ano, medyo baba yung memory niya pero yung ang camera niya, yung may selfie, may ano, yun yung ganda niya. Baby, you make punot. Make punot na, the winner. Close your eyes. Later. You pick one first. Thank you, baby. Okay, ang ating last winner. Cellphone number 31. Number 31, walang iba kundi si Kuya Sito! Grabe! Wow! Woohoo! Congratulations sa lahat ng winners! Yeah, congratulations. Thank you, Kapit officers with the leadership of Kuya Dudley. Thank you very much, President. Maraming salamat sa nag-join, nag-participate po sa mga nagpunta, sa mga nakiselebrate sa ating 126th Philippine Independence Day! Yuhu! Kumisan, maraming salamat po. Salamat po. Sa lahat ng ating sponsors, maraming salamat po. May I please call on our Vice President for Kapit Vice President Cristiani Vicena to please give us the closing remarks. Salamat po sa magpunta nyo kahit pahilit at gusto na maaga. Bye! Sorry! Drop picture lang po! Drop picture! Drop picture po! 1, 2, 3. One more. 1, 2, 3. Okay. Congratulations, winners! Pati ang hindi winners. Yeah. Thank you. See you next time. Thank you very much.
At ayan, mga again, Kapit officers, thank you very much with the leadership of Kuya Dudley. Jordan, thank you very much sa lahat na participants. Thank you po at until next time. Happy Independence Day. Sponsors, Royal Flash, Jen DJ, Truckstop, J&A Store, Cash and Carry, Padma, Zion's Food House, and 3M Trading. Thank you so much. Shopee Wise, thank you so much.